Bigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Ating pong beloved brother, Deo Rodriguez. Palakpakan po muli natin ang ating mga praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kububoy Nier. Hallelujah, hallelujah. Tayo po dumalangin sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah, na kami binigyan niyo po ng ginintong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan o Diyos. Kami nagpapasalamat o Diyos sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn songs sa mabuhay na patotoo na yung mga pinagpalang anak. Hallelujah. Hallelujah. Sa iyong sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasabong bahagi ng dog. Hallelujah. Maging sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, o Diyos. Patuloy lamang kami na hindi mo iniwan, o Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago pa lahat, mahal na Panginoon, kayo po humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga kinasubukan sa mga kainan, sa nagawa na isip na bagit na hindi mo kinalugdan, o Diyos. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalan ng kabanal-banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Lalo na po ang iyong malingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking labi na sambitin sa iyong mga anak, bilang aming pagsalo-salom, bilang pagkaing espiritual, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming kahabagan, buksan namin ang mga puso at isipan, mahal na Panginoon, maging ang pangunawa, mahal na Panginoon. At sa earned prayer ng aming dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal, may aming sinasabay lahat ang uri ng gawa ng kaway demonyong hadlang, hallelujah, and beliefs and doubts cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot, hallelujah, sa kapahintulot na po natin, beloved ordained preacher, Kububoy Nier. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. Ako rin po yung bumabati sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bansier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po sa dakilang Diyos, hallelujah, na tayo lubos sa pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po mag-aral ng salita ng Diyos. Ating ihanda po yung ating mga Biblia, lapis at ballpen, minamahal. Ating papel, minamahal. Upang kwaderno, pang ating paglistan, minamahal. Ngunit bago po ang lahat, minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ito'y alam ko minamahal na kung anong kalooban ng ating dakilang Diyos, minamahal. Sapagkat ang inyong balingkod, minamahal, ay nagkaroon po ng pangitain, minamahal. Nung nakaraang gabi lang ito, minamahal. Nung kagabi lang, minamahal. Tunay minamahal, that's Wednesday ng umaga, minamahal. Ito lang, minamahal, gabi ng, Wednesday, minamahal. Na nandun, minamahal, na nagkaroon ng pangitain ang inyong balingkod, minamahal. Na talagang pagkatapos po ng banal na gawain, minamahal, habang tayo papalabas na dyan, minamahal. At tunay po, minamahal, alam ko that was Sunday service, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang ako'y nagulat din, minamahal. Sapagkat nung ating labasan, minamahal, biglang naglabasan na napakaraming lobo, minamahal, na talagang ang lahat ng Kristiyano, minamahal, ay sinunggaban. At ang lahat ng Kristiyano, minamahal, nagtakbuhan, minamahal. Nagtakbuhan na maging yung balingkod, takbo ko ng todo, minamahal. Sapagkat nakikita ko, minamahal, ang mga ilan sa mga Kristiyano na nilalapan ng lobo, minamahal. Pinag-aagawan ng lobo ang mga Kristiyano, niluluray-luray ang mga katawan, minamahal. Kaya karipas ng takbo, todo ng takbo, minamahal. At ang dumating, minamahal, na nandun sa mga bandang dulo, minamahal, nung makita ko, minamahal, na wala na matakbuhan,
Tama-tama doon, minamahal, nakita ko, nakasama doon ang beloved elder, beloved Kuya Saldi de Guzman, minamahal, na talagang grabe, minamahal, talagang kami nantakot dahil ang mga lobo, minamahal, napakalalaki, minamahal. Dalawang maghati, minamahal, sa humila sa dalawang tao, naghihiwalay ang katawan ng tao, minamahal. Nandun, minamahal, talagang lahat, minamahal, at nung papunta kami doon sa bandang dulot, talagang lahat, maging mga bahay-bahay, minamahal, talagang pinasok, mga opisina, pinasok ng mga lobo, pinagkakain ng mga tao, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung kami sukol na wala nang kami mapuntahan, sabi ko kay Kuya, doon kaya tayo pumunta, dahil marami pang lobo dito, nandito sa, ngunit sabi ni Kuya Saldi, minamahal, sabi niya, minamahal, kapatid, tignan mo, ang mga lobo, hindi tayo nakikita sapagkat dinadaan-daanan kami ng mga lobo, minamahal. Hindi kami ginagalaw, minamahal. Hallelujah. Tunay na ito'y magsilbing, hindi ko lang alam kung anong kalooban ng Diyos, minamahal. Ito'y siguro paalala, minamahal, na sapagkat nanagin, ang balikod noon, madaling araw, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nakita ko sa aking, sa vision na yun, minamahal. Hallelujah. Kami noon, na-confirm ko, minamahal, na Sunday service yun, minamahal, sapagkat kami ni Kuya Saldi, minamahal, naka-pants kami ng puti, uniform ng adult squad, minamahal. Alam niyo, minamahal, nakita ko doon niluluray-luray kahit mga Kristiyano. Ngunit yung mga Kristiyano, nakita ko, hindi ko makita ang mga mukha, minamahal. Hindi ko sila makilala, minamahal. Tapos, kalimitan sa kanila, minamahal, nakadamit sila ng dark colors, minamahal. At talagang nandun, minamahal, talagang sila'y talagang hinihimay-himay ng mga lobo yung kanilang mga katawan, minamahal. Tunay na, minamahal, hallelujah. Marahil ito'y paalala ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Sapagkat nandun, minamahal, talagang grabe na ho ang pagdating ng panahon, minamahal, na talagang ito'y paalala dahil talagang tayo nasa huling panahon na po, minamahal. Na kinakailangan ng mga Kristiyano talagang magpakainit sa paglilingkod, hallelujah. Na talagang, sabi nga ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Na talagang ipagtrabaho talaga, minamahal. Tandaan natin yung ating ginagawang paglilingkod, minamahal. Ito'y alam ng gawa ng kaaway kung ano tayo, kung anong meron tayo, minamahal. Hindi tayo makapagkakaila din sa Kanya, minamahal. At lalo tigit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag dumating yung problema, tayo rin ang aani, tayo rin ang kawawa, minamahal. Kaya dapat talaga, minamahal, talagang maglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, minamahal. At higit sa lahat, yung katapatan na ating gagawin sa paglilingkod, walang ibang makikinabang kung di tayo rin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po yung mag-aaral, minamahal, ng salita natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Akin lamang pong sinabi, minamahal, sapagkat talagang tunay po, minamahal. Akala ko na nga po, minamahal, totoo na po, minamahal. Ngunit nung magising po ako, minamahal, biglang may dumapong ipis, minamahal, na talagang nagulat naman ako kung paano nagkaroon ng ipis sapagkat sa bahay ni minamahal, silyado rin, minamahal, puro screen. At talagang sa kwarto pa, minamahal. Ngunit nung pagtingin ko, minamahal, nung pagkapatay ko doon sa ipis, minamahal, pagtingin ko, madaling araw, oras na ng pagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Tunay, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon na talagang naging pamaraan na rin upang magising, minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay mag-aral ng salita na ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pamagitan ng ating pag-aaralan ng mabisang armas o sandata laban sa kaaway. Tunay, minamahal, na talagang sa panahon ito talagang napakahirap na sitwasyon na. Talagang ito yung panahon na kahit yung mga sinabi noon ng mahal na Panginoon na talagang nagsasabi na matagal pa magbabalik ang mahal na Panginoon, saka na ako maglilingkod, saka na ako gagawa. At mag-umpisa yung tao, minamahal, na talagang nagsabi noon, talagang bugbugin pa, maging yung kanyang kapwa alipin, minamahal. Ngunit talagang ang wise na Kristiyano talaga, minamahal. Sabi nga, lahat ng oras dapat naghanda. Dapat, sabi nga ng man of God, lagi mong isipin na mamaya magbabalik na ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, talagang dapat ihanda ang sarili, minamahal. At gawing natural at lalo't higit ang pag-ibig, minamahal. Sapagkat, minamahal, talagang hindi pwede maging sa Kristiyano, minamahal,
na talagang hindi maging likas ang pag-ibig sa Kanya. At hindi niya pwedeng maging Kristiyano at magmana ng buhay na walang hanggan na hindi niya ipanalangin sa Diyos na magkaroon siya ng likas na pag-ibig sa Kanya. Kaya nga laging sinusumamon ni Haring David sa ating pinakamamahal na Panginoon na likhain mo ko ng tapat na puso, maibiging puso, sabi ni Haring David, minamahal. Kaya lagi niya isinusumamon na talagang huwag mo kong layuan, mahal na Panginoon, huwag kang lalayo. Talagang laging maging ang kanyang unan, minamahal, talagang binabaha niya ng luha sa laging pagtangis sa ating dakilang Diyos. Na dapat talaga, minamahal, hallelujah, sabi nga, huwag magkulang. Talagang laging dumulog sa trono ng biyaya natin, pinakamamahal na Panginoon, laging magpuri, minamahal. At kung totoo siya, minamahal, kaya nga sabi, sino ba talaga ang nakasisiguro sa kaligtasan? Pwedeng sabihin ng mga isa sa mga awit, ako dahil mga awit ako dahil elder ako kasi dami kong tungkulin sa iglesia. Ngunit minamahal natin talagang makikita, minamahal, na hindi sa mga bagay na gano'n talaga, minamahal. Nandun na talagang ang dahilan ng mga bagay na yan, minamahal. Kasi pag gumagawa tayo ng mga bagay na ginagawa lang natin, nakakapagod yan, minamahal. Ngunit kung tayo ay umiibig at kahit anong man ating gawin, siguradong hindi tayo manghihimagod. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 34 hanggang 40. Amen. Praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, talatay 34 hanggang 40. Kung magkagayo'y sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayo'y sasagutin siya ng mga matuwid na mga agsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, unauhaw at pinainom ka? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, uhubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Isang patunay ito, minamahal, hallelujah, na lahat ng mga bagay na ito, na kung hindi magiging natural sa atin ang pag-ibig, minamahal, talagang mayroong magiging hadlang talaga sa ating kaligtasan, minamahal, upang ating talagang kamtin. Nakikita natin dito na talagang sinasabi ng banal na kasulatan na talagang sinabi na sa kabuuan nito, minamahal, na talagang yung pagiging natural, na talagang maging maibigin sa lahat, na hindi namimili ng iibigin, minamahal. Dahil sabi ng banal na kasulatan, kahit sa kaliit-liitan, hallelujah, kahit sa maliit na ito, minamahal, talagang nandun, minamahal, na talagang pinakamaliit ay sa akin yung ginawa sa atin, pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, hallelujah, talagang patuloy na magsumamo, minamahal, sa ating dakilang Diyos. Minsan talagang napakahirap kung iisipin, minamahal. Ngunit kung ito'y talagang nagmula sa Diyos at binigyan tayo ng Diyos ng grabing pag-ibig, magiging normal na ang lahat, minamahal. Kagaya nga sabi natin kanina, minamahal, nandun si Haring David na talagang kanyang laging hinihiling sa dakilang Diyos. At tunay, minamahal, nakita naman natin si Haring David talagang isang mapagpakumbaba, maging
isang tao, minamahal, na talagang dumaan sa kanya, talagang si David ay hiniya, minamahal. At sabi ng kanyang kawal, sabihin mo ang salita at pupugutan ko siya ng ulo. Ngunit si Haring David ay hindi niya binigyan ng signal upang ito'y saktan, minamahal. Bagkos grabing pagpapahinod, grabing pagpapakumbaba, mapasensya, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon ng grabing pag-ibig, minamahal. At maging ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, alam naman natin na ang pinanggapi niya sa lahat ay pag-ibig. Kahit inaalimura siya, minamahal, talagang pag-ibig pa rin ang ginanti ng ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, talaga na ang pag-ibig talaga, minamahal, ay talagang sabi nga dito, nagtatapos ang lahat ng bagay. Ano bang katangian ng pag-ibig? Ano bang makikita sa pag-ibig? Ano ba yung mga ating mga katangian na makikita sa isang tao kapag ang isang tao ay may pag-ibig? Ating babasahin dito sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 13, ang talata po ay 4 hanggang 8. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili, ang pag-ibig ay hindi magmapuri, hindi mapagpalalo. Sa 5, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. Sa 6, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Sa 7, lahat ay binabata, lahat ay pinaniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Sa 8, ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman, kahit maging mga hula ay magtatapos, maging mga wika ay tinitigil, maging kaalaman ay mawawala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan daw yung minamahal, yung mga katangian ng pag-ibig, minamahal, na dapat makita sa isang Kristiyano, minamahal. At alam naman natin, minamahal, talagang kagaya natin, minamahal, mayroon tayong mga dati nga, grabe ang buhay natin, minamahal. Talagang tunay, minamahal, talagang sabi nga, galing tayo minsan sa mga gulong buhay, puno ng bisyo, puno ng kahit talagang nandun, minamahal, talagang yung ating mga attitude dati, minamahal. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, tayo willing baguhin ang ating dakilang Diyos. Kaya nga, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, talagang pinagsumikapan at laging bilin ng man of God na tayo dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat doon tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos sa ating patuloy na pagdalo, minamahal. Doon tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, sa ating mga kalikuan, minamahal. At unti-unti tayong binabago ng dakilang Diyos at gawin talagang perpekto, minamahal, sa Kanya nalalapit na pagbabalik, minamahal. Tunay, minamahal, sapagkat dito na uuwi ang lahat ng bagay, minamahal. Maging, minamahal, ang kautusan, minamahal, ito ang kabuuan ng lahat ng bagay. Kapag ang isang Kristiyano ay punong-puno ng pag-ibig, minamahal, talagang lahat ng bagay, dito na uuwi ang kautusan. Ating babasahin, minamahal, dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay 10. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, talatay 10, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tignan natin, minamahal, ang pag-ibig daw, minamahal, ay siyang katuparan ng kautusan, minamahal. Kaya dito na nabubuo ang lahat, minamahal. Nakagaya ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, talagang grabing pag-ibig, minamahal, ang ginamit ng man of God. Talagang maging tayo man inabot ng grabing pagpapalang ito, nakaligtasan dahil sa kanyang grabing pag-ibig. Imagine, hindi tayo kaano-ano, pero tayo pinapanalangin, minamahal. Talagang nag-aayuno ang beloved pastor, ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, na talagang pinag-aksayan tayo ng oras. At ganoon din, minamahal, atin nakita, minamahal, kung gano'n rin umirang grabing pag-ibig ng man of God, doon siya pumunta ng hulos sa lugar, minamahal, upang iligtas sa mga sipadan hostages at maging mga Abu Sayyaf ay nagkaroon ng kaligtasan. Actually, ilan sa mga Abu Sayyaf ang nabautismo, minamahal, na talagang nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal, talagang hindi alintana ang grabing panganib dahil sa grabing pag-ibig, minamahal, hallelujah. Nandun upang ipakita rin sa buong mundo, hallelujah, na lalo tigit
may Diyos na buhay, na Diyos na nagpapala, at higit sa lahat, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal, na talagang kapag pag-ibig, talagang wala ka ng katatakutan. Kapag ang pag-ibig ay nasa iyo, minamahal, maging kamatayan, talagang hindi mo nakatatakutan. Kagaya na nakita natin sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Lahat ng pagpapala, meron na sila, minamahal, dahil sa grabing pagpapala din ng Diyos. Pero tignan natin ang man of God, minamahal, hindi pinapansin, bagkus inuunang kalooban ng Diyos. Kung saan may panganib, minamahal, hindi alintana, minamahal, talagang ang purpose lagi, maihayag ang salita ng Diyos upang maipamalakay ang salita ng Diyos. Sapagkat yun naman talagang business ng Kristiyano sa mundong ito, minamahal, na talagang dapat ganapin at yan ang ipinagbili ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, na talagang napakahirap na kung iisipin, minamahal, ngunit sabi ng mahal na Panginoon, kung ako'y nasa iyo, sinong laban sa iyo? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, atin laging tandaan, minamahal, na talagang hindi pwede, minamahal, na talagang tayo pag sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, na magkaroon tayo ng grabing pure na heart, maging sa ating mga kasambahay sa pananampalataya, minamahal. Hindi pwedeng magkunwari, minamahal, dahil hindi natin maluloko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang magkaroon ng genuine na pag-ibig, minamahal. Hallelujah. Grabe yung pagmamalasakit. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang gawin ang lahat, minamahal. Talagang magkaroon sariling pasanin para sa mga minamahal na kapatid, minamahal. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, dito po sa aklat ng Mateo 9, ang talata po ay 13, minamahal. Kindly po. Mateo 9, ang talata po ay 13. Mateo 9, ang talata po ay 13. Mateo 9, ang talata po ay 13. Ganito po ang pagkasabi, "Datapuat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito, habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawag sa mga matuwid, kundi ng mga makasalanan." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tingnan nyo, minamahal. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, habag ang ibig ko, hindi hain. Ang habag, minamahal, isa itong napakalalim na pag-ibig, minamahal, na nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat magmula sa ating, minamahal. Ayaw ng pinakamamahal na Panginoon yung hanggang sa paningin lamang ng tao. Sapagkat kung sa paningin lamang ng tao natin gagawin ang pag-ibig, minamahal, lugi tayo, minamahal. Niluloko lang natin ang ating mga sarili. Lalo na ngayon, minamahal, pagtunog ng trompeta, hindi natin pwedeng madaya, minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo maglilingkod lamang sa paningin ng tao, minamahal, talagang ito'y ganapin talaga. Talagang work out your own salvation with fear and trembling. Dapat ipagtrabaho ang kaligtasan na may grabing pag-ibig, pananampalataya at pag-asa, minamahal, na talagang ganapin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi dahil sa nakikita ng kahit sino man, minamahal. Hindi sa dahil nakikita ni kuya, nakikita na ate, nakikita ng mga elders, nakikita ng mga kapatiran, minamahal. Na tunay na kahit wala, kahit ikaw lang, minamahal, talagang ganapin ang kalooban ng Diyos. Hindi yung nasa church, sabi nga nila, banal sa church, paglabas, banal na, minamahal. Nandun tunay, minamahal, hallelujah. Lalo na po ngayon, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, lalo ngayon, merong GS Pro, minamahal. Meron akong mga nakikita, minamahal, na talagang nakikijoin pa rin, nakikipagsayawan. Nandun, minamahal, alam naman natin na hindi yan naayunan ng ating iglesia, minamahal. At nandun minsan makita pa mga Kristiyano, minamahal, na dumadalo sa sayawan na yan, minamahal. Talagang grabe, todo, pabongga, minamahal. Ngunit tayo rin ng lugi, minamahal. Ang pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, walang ibang makikinabang kundi tayo. Kaya kahit ito'y sa lihim man natin gawin o sa hindi makita, minamahal, sabi nga ni Apostol Pablo, dapat kung gaano yung pagganap sa kalooban ng Diyos sa aking harapan,
lalo pag wala ako. Dapat kayo laging gumanap sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ating pinag-aaralan ito, minamahal. Hallelujah. Dahil sa mga nakita doon, maging lalo na doon sa pangitain, minamahal. Dahil doon nakita ko, minamahal, pagdating ng grabing kahirapan, tayo rin talaga, minamahal, ang magsasuffer. Kung hindi tayo dumadalo ng maayos, hindi tayo naglilingkod ng maayos, hindi tayo naglilingkod ng katapatan sa pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo nagpupuri, minamahal. Kayang-kaya tayong bugbugin ng kaaway, minamahal. Kayang-kaya tayong pahirapan ng kaaway, minamahal. Kapag hindi natin ginaganap ang kalooban ng Diyos. Sabi nga na, minamahal, talagang ipinakita na ng perpektong halimbawa ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida kung paano talaga ang tamang gawin, ganapin, minamahal, upang talagang mapaglabanan ang lahat ng gawa ng kaaway. Magpuri na magpuri, maging sa ating mga tahanan, minamahal. Ito'y sarili nating proteksyon, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit, maging tapat, maging sa pagbibigay, minamahal. Sa pagdalo, 3 times a week, minamahal. Nandun, minamahal, talagang maglingkod, talaga ng maglingkod. At sa lahat, pagdating ng panahon, tayo rin ang makikinabang, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, minamahal, ating pambasahin, minamahal, dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 13, ang talata po ay 35. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 13, talatay 35, sa ganito'y mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi natin gaganapin talaga at hindi natin talagang gagawin ang tunay na pag-ibig sa ating mga puso, minamahal. Malinaw itong sinabi ng banal na kasulatan, minamahal, na tayo, minamahal, talagang makikilala daw ng lahat ng tao na tayo alagad ng pinakamamahal na Panginoon kung may pag-ibig daw tayo sa isa't isa. At kung wala itong pag-ibig, ano kaya magiging pagkakilala sa atin, minamahal? Kaya talagang ganapin, minamahal. Itama, minamahal. Kung magsumamo talaga sa dakilang Diyos, minamahal, talaga iyak, walang hindi ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ibibigay ng Diyos. Lalo na kung ang nais mo maging matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibibigay yan ng dakilang Diyos. Hallelujah. At kung yan ay talagang yung inaasam sa iyong sarili, na talagang makaganap ka at makasunod ka sa kalooban ng Diyos. Tunay na, sabi nga, nagkukulang ba ang iba sa inyo? Humingi. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, hallelujah. At lagi natin talagang ipamuhay talaga, minamahal. Lalo tigit na ito, minamahal, ang pag-ibig, minamahal. Na talagang sa araw-araw ng ating mga buhay, talagang nandun ang ating magkaroon ng malasakit, minamahal, sa ating mga kapatid, lalo na sa kapwa natin mananampalataya, sa ating kasambahay sa pananampalataya, minamahal. Upang talagang maglagablab yung ating spiritual na pamuhay, minamahal. At maging ang mga lobo sa araw-araw ng ating mga buhay, minamahal, ay talagang makita niya na tayo patuloy na may mainit na espiritu ng Diyos, lumalagablab, minamahal. At lubos din tayo mapoprotektahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, malapit na magbabalik ang Diyos. Talagang lahat ibinibigay na pangitain, minamahal. Maging tingnan natin sa ibang mga paligid natin, minamahal. Grabe ng kaguluhan. Grabe ng mga paalala, minamahal. Lalo na po, minamahal, kung may mga ganyan na sitwasyon, grabe, akala ko nga na, minamahal, tunay na, minamahal, na yung mga lobo talaga na naglabasan, akala ko tunay na. Ngunit ito pala ay pangitain lamang, minamahal, na ipinakita ng ating dakilang Diyos. Kaya maging warning talaga, minamahal, na dapat ang mga Kristiyano talaga magpakainit, minamahal. Tandaan natin, minamahal, hindi tayo taga rito. Tayo tagalangit, minamahal. At ating inaantay na lamang ang pagbabalik ng dakilang Diyos at tayo kukunin na ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Malapit na minamahal. Yung mga propeta noon, grabing pagtitiis na, grabing pagtsatsaga. Lumampas na ang 2,000 years. At ngayon, minamahal, eto tayo nandito na minamahal, konting-konti na lang minamahal. Walang panahon na minamahal upang tumalikod pa, bumaba pa minamahal. At isa pa ito na aking nakita doon, minamahal, hallelujah. Sapagkat kami nung makita ko, si Kuya Saldi noon, naka-uniform kami ng adult square, minamahal. Imagine, minamahal, yung mga lobo, nilalampas-lampasan kami. Napakabuti ng dakilang Diyos. Talagang ating may mga katungkulan, bumalik na, ganapin na ang kalooban ng Diyos dahil hahanapin yan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang pagbabae, hindi yan kalooban ng Diyos. Talagang ganapin hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na rin po nagtatapos minamahal at akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Ating pong awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahag magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinuturuan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago
magkailanman. Grabing pag-ibig ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Ang Diyos laging nagpapaalala sa bawat isa sa atin na muli tayong magpakainit. Ibalik natin, mga minamahal, yung unang pag-ibig ng bawat isa, mga minamahal. Kung paano natin nakilala, kung paano tayo unang tinawag ng mahal na Pinoon. Yung nararamdaman natin, hinahanap yan ng mahal na Pinoon. Yung kainitan natin, mga minamahal, na yung laging nasa puso't isipan natin na kahit saan man tayo naroon, mga minamahal, laging nasa gawain ng mahal na Panginoon. Hinahanap ng mahal na Pinoon sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Mga pangitain, ipinapakita ng mahal na Pinoon ang mangyayari doon sa mga hindi nagpapahalaga sa kanilang mga kaligtasan, hindi nagpapahalaga sa kanilang katawagan, hindi nagpapahalaga sa mga tungkulin. Ang mahal na Panginoon nangungusap sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, nalulungkot. Nalulungkot ang mahal ng Panginoon sa kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal, sa kanyang dakilang sakripisyo. Ayaw ng mahal na Panginoon masayang lahat ng kanyang pinaghirapan, mga minamahal. Yung kanyang pagpasan ng krus na napakabigat sa kabila ng uhaw at gutom na kanyang nararamdaman, mga minamahal. Binuhat pa rin ang napakabigat na krus, mga minamahal. Inako niya ang lahat ng ating mga kasalanan. Ayaw ng mahal na Panginoon na tayo magdusa. Inako niya ang pagdurusa sapagkat mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, hindi natatapos ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na nanatiling magpakailanman. Lalong-lalo na sa atin na tinawag ng mahal na Panginoon. Tinawag tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Tinawag ka, tinawag ako, tinawag tayong lahat upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw ng mahal na Panginoon isa man sa atin mapahamak, mga minamahal. Kahit sa mga oras na ito, magsisi ang bawat isa. Magipag-usap ng masinsinan sa mahal na Panginoon. Saliksikin natin ang ating mga puso. Bakit napakahirap damhin ang matamis at banal na presensya ng dakilang Diyos? Sapagkat yung ating mga nagawa na hindi kaya-aya kan lugod-lugod ang humahad lang kung bakit hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Magsisi tayo, mga minamahal. Awitin natin ang papuring awitin na ito. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan. Patawarin mo kami. Patawad mo na kayo. Mabagyan sa bawat dakilang pag-ibig ang aking nararamdaman. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman hinango mo
napakabait na Diyos sa langit. Humihingi kami ng kapatawaran, Malapinoon, sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala. Sa mga oras na ito, kami nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran, Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Hallelujah. Through the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming patuloy na idinadalangin sa iyo, Malapinoon. Patuloy mo kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Likhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, Malapinoon. Pusong tapat, ang aming puso't isipan na nakatuon lamang sa iyo, Malapinoon. Hindi sa mga bagay na nasa sanlibutan, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, Malapinoon. Tulungan mo ang bawat isa maging matatag, Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa amin. Huwag mo kaming alisin sa iyong harapan, Malapinoon. Hallelujah! Mabag ka sa bawat isa. Hallelujah! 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 To the earth, prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah! Hallelujah! Maraming salamat, Malapinoon. Sa mga oras na ito, mga minamahal, dahil sa dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon, binigyan tayo ng kapangyarihan. Kapangyarihan, mga minamahal. Yurakan ang alagdan at sirpiente, mga minamahal. Sa lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan. Hallelujah! Mga karamdaman, banggitin po natin, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, demonyo ng kahirapan, mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulubaypay, kasout, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y maghanda. Maghanda ang bawat isa sa pagtalon ng 3 beses. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tayo sa ating